Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Idang. Taong 1978, Barangay Quezon, Claveria. May tuturing na isang mapayapang lugar sa kabuuan ng Claveria, itong Quezon. Bagaman hindi ito gaanong kasibilisado noong mga taong yon, mapayapa naman ang pamumuhay dito. Payakman at simple ang kabuhayan ng karamihan, masaya naman ang lahat. Ika nga ng taga roon, sanayan na lamang ang pamumuhay sa islang yon. Kalimitan sa pinagkukunan doon ng hanap buhay ay ang dagat at mga kabundukan na nasa likurang bahagi ng isla. Bilang tubong Quezon si Idang, alam na niya ang lahat ng pamamaraan at sikreto ng lugar na kanyang iniwan. Magmula kasi noong nagkaasawa siya, lumipat na sila sa ginubatan sa Albay. Doon kasi sila gustong patirahin ng pamilya ng kanyang asawa, kaya wala naman silang magagawa kundi ang sumunod. Ayon kasi sa mga magulang nito, mas mainam na sa bayan sila manirahan para naman kung sakali mang may kailangan ng kanilang anak, marami silang malalapitan. Naniniwala rin ng mga ito na hindi gaanong maganda para sa mga magiging anak nila ang manirahan sa isla. Hindi naman masama ang manirahan sa ganoong lugar. Ang nais lang ng mga magulang nito, mabigyan sila ng magandang buhay. Yung tipong kahit mahirap lang sila, hindi na sila gagastos pa para makapunta kung saan-saan. Dahil sa ganun itong paniniwala, kung kaya't matapos nilang ikasal, agad naman silang pumunta sa ginubatan. 2 dekada na ang lumipas, magmula noong umalis si Idang sa Quezon. Meron na sila noong 3 anak at kasalukuyang nag-aaral ang mga ito sa sentro ng bayan. Maayos na rin ang pamumuhay nila sa kanilang lugar dahil sa kanilang mga mumunting negosyo na pinapalakad. Sa tulong ng pamilya ng asawa niya, naging madali na lamang para sa kanila ang makagawa ng kanilang mapagkukunan ng pang-araw-araw. Dahil na rin sa dami ng kanyang trabaho noon, tila bang hindi na sumagi sa kanya na makakabalik pa siya ng Quezon. Pero sa pagsapit ng taong ito, tila bang nag-iba ang ihip ng hangin. Isang umaga, habang nagbabantay siya ng kanyang negosyo, may dumating na isang ulat galing sa isla. Akala niya kung ano lang ito, kaya ang ginawa niya, marahan naman niya yung binuklat. Nagkataon din noong marami ang bumibili sa tindahan nila, kaya na may hindi niya gaanong napagtutuunan ng pansin ang liham na hawak-hawak niya. Halos inabot pa siya noon ng ilang oras bago niya tuluyang mabasa ang nilalaman nito. Sa kanyang pagbabasa sa mensaheng yon, unti-unti namang nanlaki ang kanyang mga mata matapos niyang maunawaan ang nilalaman ng ulat. Ano? Si Tiyo Dagoy patay na? Wika ni Idang sa kanyang isipan. Dahil sa kanyang mga nalaman, hindi na siya nagdalawang isip pa na isarado muna pansamantala ang kanilang tindahan. Makalipas pa ang ilang minuto, pagbalik niya sa kanilang pamamahay, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang asawa na papanhik siya sa isla sa susunod na araw. Dagdag pa niya na hindi niya yun maaaring ipagpaliban lalo pat ika-6 na araw na ng lamay nito. Matapos naman yung marinig ng kanyang asawa, nagpumilit naman yung sumama pero mariin niya yung tinutulan. Bukod kasi sa walang mag-aasikaso sa kanilang negosyo, hindi rin biro ang gagawin niyang pagtawid sa laot. Dagdag pa ni Idang na maliit lang ang bangkang sasakyan niya, kaya mas mainam na lumakad na lamang siya ng mag-isa. Kung meron man siyang isasama, yon ay walang iba kundi ang panganay niyang anak na lalaki. Nang marinig naman yon ng kanyang asawa, nagdesisyon yung ipasama ang panganay nila sa lakad niya. Ayon dito,
Mas mainam na may kasama siya kesa naman wala. Dagdag pa nito na isa rin yung magandang pagkakataon upang maipakita niya sa anak nila ang lugar na kanyang pinanggalingan. Matapos naman yung marinig ni Idang, napangiti lang naman ito habang sumasagot sa kanyang asawa ng, "Salamat ha, huwag kang mag-alala. Babalik din kami kaagad pagkatapos ng libing. Alam mo naman, mahalaga sa akin si Tiyo Dagoy. Kahit man lang sa huling hantungan niya, maihatid ko siya. Pasasalamat ko na rin sa kanya sa tulong na kanyang ibinigay sa akin noong nagsisimula pa lang ako." Nang marinig naman yon ng kanyang asawa, niyakap lang naman siya nito habang bumubulong sa kanya. Matapos ang kanilang pag-uusap, noon ding mismong oras na yon, nagligpit na siya ng mga dadalhin nilang gamit. Kinahapunan, pagdating naman ng kanyang anak galing eskwela, agad naman niya yung inabisuhan na maghanda na. Bale, sakto naman kasing Sabado ang susunod na araw, kaya wala yung dapat na ipag-alala. Matapos naman itong marinig ang kanyang abiso, bakas naman sa pagmumukha nito ang matinding tuwa. Hindi naglaon, dali-dali naman yung tumungo sa kanyang silid para magligpit ng kanyang mga gamit. Sa pagsapit ng gabi, habang naghahapunan ng kanilang pamilya, inilahad naman niya sa anak niya ang mga dapat at hindi nito dapat gawin sa isla. Ayon sa kanya, mahalaga ang mga paalalang yon para makaiwas sila sa anumang panganib. Dagdag pa ni Idang na hindi mga ordinaryong tao ang makakasalamuha nila sa lugar na yon, kaya hanggat maaari maging alisto silang dalawa. Mariin niya ring inilahad dito umiwas magsambit ng kung ano-ano, lalo na yung mga bagay na merong kaugnayan sa paniniwala nila. Dahil sa kanyang sinabi, hindi naman maiwasang magtanong ng anak niya. Nauunawaan naman niya ito, gawa ng bukod sa binatilyo pa lamang yon, aminado rin siyang hindi niya yun binahagian ng anumang bagay na merong kaugnayan sa mga lihim na karunungan. "Huwag ka nang magtanong, anak. Basta sumunod ka na lang. Sabihin na lang natin ang mga taong naninirahan sa lugar na yon, likas na mas malakas sa lahat ng aspeto kumpara sa mga kagaya natin dito. Meron din silang ginagawa na hindi natin kinagawi ang gawin. Pero huwag kang mag-alala, kilala ako sa lugar na yon. Hindi nila tayo gagalawin doon." Wika ni Idang sa anak niya. Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, pinili na lamang nitong manahimik, gawa ng wala naman yung kaide-ideya sa mga katagang sinasambit ng kanyang ama. Kinabukasan, bago pa man sumapit ang bukang liwayway, kasalukuyan na silang nagbabantay sa sasakyang maghahatid sa kanila sa lugar ng piyuduran. Limitado lang kasi noon ang dumaraan, kaya kailangan nilang umabot sa oras. Kapag hindi nila yun nagawa, wala silang pagpipilian kundi ang maglakad o hindi naman kaya'y mag-arkila ng kalabaw, makarating lamang sa lugar na kanilang pupuntahan. Makalipas pa ang ilang minuto nilang paghihintay, dumating na nga ang sasakyan na kanilang inaasahan. Pagpasok nila sa loob, naging kampante naman sila, lalo na't alauna pa ng hapon ang alis ng bangkang kanilang kinontrata. Maya-maya pa, nang marating na nila ang pantalan, agad naman silang humanap ng lugar na maaari nilang tambayan. Iniwasan din nilang bumili doon ng kung ano-ano nang sa gayoy makatipid sila, gawa ng inaasahan nilang gagastos sila ng malaki pagdating nila sa isla. Mag-alas 4 na noon ng hapon nang marating nila Idang ang Quezon. Pagdaong ng kanilang bangkas sa pantalan, doon bumungad sa kanila ang mga kamag-anak nilang nangakong susundo sa kanilang dalawa. Habang pinagmamasdan naman yon ng kanyang panganay, hindi naman ito maiwasang magtanong sa kanya, gawa ng ang mga taong kakilala noon ni Idang, tila bang kakaiba ang itsura at kasuotan.
Habang nakatayo kasi yon sa gilid ng pangpang, wala itong emosyong ipinapakita. Ang ginagawa ng mga ito, nakatingin lang sa kanila, tahimik na nagmamasid. Agaw pansin din ang kasuotan ng mga ito dahil sa lahat ng taong naroon, sila lamang ang nakasuot ng itim na kasuotan mula ulo hanggang dapa-dapa. Wala rin doong lumalapit na parabang ang mismong taga-baryo, pinangingilagan ang mga ito. Maya-maya pa, paglapit naman ni Idang sa tatlong sundo nila, agad naman niya yung niyakap habang nagwiwika rito ng, "Salamat naman at nagkita tayong muli. Akala ko hindi na tayo magkikita eh. Pasensya na kayo ha, kung ngayon lang ulit ako nakabalik. Alam niyo naman, marami na akong responsibilidad sa aking pamilya." Nang marinig naman yon ng isa sa mga sundo nila, seryoso naman yung sumagot kay Idang nang, "Wala yung problema, Idang. Tayo na. Pumunta na tayo sa bahay ni Tio Dagoy. Maraming naghihintay sa iyo roon, kaya mas mainam na mag-usap na lang tayo sa daan." Dahil sa sinabi nito, dali-dali naman nilang tinahak ang daan patungo sa bahay ng kanilang tiyuhin. Sa kanilang paglalakad, napansin naman noon ng kanyang anak na hindi pala nakatira ang lolo niya sa mismong baryo. Halos inabot din sila ng kalahating oras sa paglalakad hanggang sa hindi naglaon, narating na nila ang isang liblib na lugar sa gilid ng isang maliit na burol. Pagpasok nila sa kakahuyan, doon nila nasipat ang isang mumunting kubo na pinagkukumpula ng kanilang mga kadugo. Paglapit naman nila sa lugar na yon, agad naman silang nilapitan ng mga ito para mangamusta. Hindi naman yon tinanggihan nila Idang, lalo pat ilang dekada na rin ang nakalipas bago sila muling magkita-kita. Makalipas pa ang ilang minuto, nagpasya na silang pumasok sa loob ng kubo para tingnan ang kalagayan ng pumanaw niyang tiyuhin. Sa paglapit naman nila sa gilid ng kabaong nito, doon tumambad sa kanila ang isang matanda na ayon kay Idang, lolo na sa tuhod ng kanyang anak. Bagaman uugod-ugod na ito, naniniwala siya, hindi pa yun gaanong mahina. Sa kanilang pamilya kasi, yon ang itinuturing na pinuno ng kabuuan nilang pamilya. Bukod kasi sa marami na yung napatunayan, kilala rin yung pinakamalakas sa kanilang angkan. Sa paglapit naman ni Idang sa matandang yon, agad naman niyang hinalikan ang kamay nito habang masaya roong nagwiwika ng, "Pang, pasensya na ho kung ngayon lang ako ulit nakabalik. Naging abala ho ako sa aking sariling buhay, kaya masakit mang sabihin, pero nawalan ako ng oras para makabisita sa inyo. Ngayon ho, nagpumilit lang akong pumunta rito, buhat sa mga nabalitaan ko. Kumusta naman ho si Tio Dagoy sa mga huling sandali ng kanyang buhay?" Nang marinig naman yon ng matanda, dahan-dahan naman yung tumayo sa kanyang harapan habang sumasagot ng, "Namatay ng hindi masaya. Idang, sa kahuli-hulihang buhay ni Dagoy, ikaw ang tinatanong niya sa akin. Alam mo na ba, pinatay siya ng isang albularyo. Hindi ko rin yun mapapalagpas, kaya bago sumapit ang kanyang libing, ipinapangako ko, huhulihin namin ang siraulong yon. Kagaya ni Dagoy, sasapit rin siya ng parusang kamatayan." Matapos naman itong sumagot sa kanya, may kung anong bagay naman yung dinukot sa bulsa nito habang ibinabaling nito ang kanyang paningin sa kinaroroonan ng kanyang anak. Hindi naglaon, meron itong inabot na isang bilugang itim na bato habang nagwiwika roon ng, "Apo, huwag mo tong iwawala. Kailangan mo ito hanggat nandito ka sa bahay ng lolo mo. Kilalanin mo ang lahat ng kadugo mo. Huwag kang maiilang. Pamilya tayo sa lugar na ito."
Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan naman itong paglakad papalayo. Nang silang dalawa na lamang roon ang naiwan, bakas naman sa anak ni Idang ang panginginig ng buo nitong katawan. Imbis na mabahala siya, tinawanan niya lamang yon sa kadahilan ng pangkaraniwan na ang ganoong epekto sa oras na may kumakausap doon na baguhan. Nang marinig naman yon ng kanyang anak, halos hindi naman ito makasagot dahil sa matinding pagkalito. Sa pagsapit ng gabi, doon na mas lalong naging kapansin-pansin ang kakaibang kilos ng kanilang mga kadugo. Imbis kasi na manatili yon sa loob ng kubo, nasa labas lamang ang mga ito na parabang merong hinihintay. Hindi naman yun gaanong pinagtuunan ng pansin ni Idang, gawa ng alam niya kung ano ang hinihintay ng mga kadugo nila. Nasisiguro niya, binabantayan ng mga ito ang mga kapatid nilang maninila. Bagaman alam ni Idang kung ano ang hinihintay ng mga kadugo nila, minabuti naman niyang wag na muna itong ilahad sa kanyang anak. Mas mainam kasing manatili yung walang alam kaysa naman mabuhay yun sa takot sa kabuuan ng araw ng kanilang pamamalagi sa lugar. Lumipas ang gabing yon. Awa naman ng Diyos, wala itong napansing kakaiba. Si Idang noon, aminado namang saksi siya kung papaano kumatay ang mga ito ng 2 tao sa likuran ng bahay ng tiyuhin niya. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, wala naman silang ibang kinain noon maliban sa mga saging at mais na nakaimbak sa bahay ni Tiyo Dagoy. Ayon sa kanyang mga pinsan, inimbak talaga nila ito para sa kanyang pagdating. Dagdag pa ng mga ito na wala siyang dapat na ipag-alala roon dahil nasisiguro nilang malinis ang mga ito. Nang marinig naman ni Idang ang sinabi ng pinsan niya, agad naman niya yung dinala sa kusina para linisin. Habang abala siya sa kanyang pagluluto, napansin naman niya ang kanyang anak na nakikipaglaro sa mga binatilyong kaedad lang nito. Matapos naman niya yung masipat, napangiti na lamang siya, gawa ng sa isip-isip niya, wala yung kaide-ideya sa mga nilalang nakalaro nito. Ang buong akala noon ni Idang, magiging matiwasay ang kanilang pananatili sa isla. Pero kinahapunan noong mismong araw na yon, laking gulat na lamang niya nang may masipat siyang mga antingero at albularyo na dumayo sa lugar ng tiyuhin niya. Pagsilay naman dito ng kanyang mga kadugo, nagmamadali naman yung tinawag ang ama nila. Hindi naglaon, doon na nga nagkaharap ang magkabilang panig, kung saan pinilit naman ni Idang na maging tulay para magkaayos ang dalawa. Subalit kahit anong gawin niya, tila bang hindi pa rin nagpapaawat ang mga kapamilya niya. Naiintindihan naman niya ang mga ito, lalo pat maging siya, hindi niya rin niya maiwasang magalit buhat sa mga nangyari. Idang, huwag ka ritong makialam. Problema ito ng ating pamilya, pero hindi ka rito kasama. Hayaan mo kaming ayusin ito sa pamamaraang alam namin. Diyan lang kayo ng anak mo, manood sa kung ano man ang mangyayari. Wika ng matanda. Matapos naman itong makapagsalita, napasipat lang naman sa kanya ang 5 matatandang dayo sa lugar nila. Bawat isa sa mga ito, bakas sa pagmumuka ang pagkagulat, gawa ng inaasahan ng mga ito. Walang ordinaryong tao ang naroon sa lugar na yon. Maya-maya pa, pagsilay naman ng isang matandang albularyo sa kanya, seryoso naman yung napawika sa kanya ng, Idang, hindi ko inaasahang umuwi ka pala. Ba't ka nandito? Akala ko ba ililibing mo na sa limot ang mga kapamilya mo sa lugar na ito? Kung ako sa'yo, hanggat maaari dumistansya ka na. Ang mga kadugo mong ito, hindi na sila ang dating kilala mo. Alam kong alam mo ang uri ng pamilyang kinagisnan mo. Nang marinig naman yon ni Idang, napayuko lang naman siya
habang mariing pinag-iisipan ang mga isasagot niya. Maya-maya pa, pagbaling naman niya ng kanyang paningin sa albularyo, seryoso naman siya roong sumagot ng, "Wala kang alam, kaya huwag kang magsalita na parang naiintindihan mo ang nararamdaman ko. Oh, sabihin na nating hindi sila katulad ko, pero kahit balibalik na rin man ang mundo, pamilya ko pa rin sila. Kailan may hindi yun magbabago?" Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa ang albularyo kundi ibaling sa kanyang mga kadugo ang atensyon nito. Nang masipat naman yon ni Idang, agad naman niyang inabisuhan ang kanyang anak na pumasok sa loob. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, ramdam naman niya ang pagtaas ng tensyon sa buong paligid. Habang nagsasagutan kasi ang mga ito, pansin na pansin naman niya na wala yung tsansang magkasundo. Bukod sa magkaibang paniniwala, meron din silang magkaibang pinaglalaban. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap, narinig naman niyang umangil ang isa sa mga pinsan niya, hudyat na hindi nito nagugustuhan ang mga nangyayari. Pagkarinig naman doon ng albularyo, agad naman yung nagpakawala ng mga buhay na salita na siyang naging sanhi ng pagsisimula ng gulo. Sa puntong yon, napatras na lamang siya ng bahagya habang patuloy na pinagmamasdan ang ginagawa ng kanyang mga kadugo. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman ng mga pinsan niya na hindi papabor sa kanila ang panahon, nagpasya ang mga ito na umatras na muna pansamantala. Kalakip ng kanilang pag-urong sa gulo, ang pangako namang sasalakay sila sa baryo sa pagsapit ng gabi. Matapos naman yung marinig ng mga albularyo, ngumisilang naman ang mga ito habang inilalahad sa kanyang mga kadugo na hindi na nila kailangan pang sumalakay dahil sa maghihintay sila sa lugar na yon hanggang sa sumapit ang pagkagat ng dilim. Dagdag pa ng mga ito na sa mismong araw na yon, sisiguraduhin na nilang masusukol ang pamilyang pinagmulan ni Idang. Naniniwala ang mga ito, yun lamang ang nag-iisang paraan para matigil na ang mga kaguluhang nangyayari sa lugar ng Quezon. Matapos naman yung marinig ng kanyang mga kadugo, paisa-isa naman yung nagsipasok sa loob ng bahay. Hindi yun lumabas doon hanggat hindi pa pumapabor sa kanila ang sitwasyon. Nang mapagtanto naman ni Idang na siya na lamang ang nasa labas, minabuti naman niyang kausapin ng mga antingero sa paniniwalang magbabago pa ang pasya ng mga ito. Subalit kahit anong gawin niya, nanatili yung seryoso ukol sa mga bagay na nais nilang mangyari. Dahil dito, wala naman siyang nagawa kundi hayaan ang mga taong yon. Kinahapunan, habang unti-unti nang lumulubog ang araw, maya't maya naman ang pagrinig niya ng mga kakaibang pag-aangil na nagmumula sa loob ng bahay ng tiyuhin niya. Hindi naglaon, pagsapit ng takip silim, lumabas ang mga pinsan niya na may nanlilisik na mga mata. Normal pa naman ang anyo ng mga ito, pero nasisipat na ni Idang ang dahan-dahan nitong pagbabago. Dala ng kanyang matinding pagkabahala, agad naman siyang pumasok sa loob ng bahay para magtago. Makalipas pa ang ilang minuto niyang pagmamasid, laking gulat na lamang niya nang bigla ng palibutan ng mga kadugo niya ang lugar na kinaroroonan ng mga antingero. Sa isang iglap, bigla naman nagkaroon ng sagupaan sa kanilang mga panig buhat sa walang pagdadalawang isip na pag-atake ng mga pinsan niya. Akala ng kadugo ni Idang, madali nilang mapapaslang ang mga albularyong yon, pero nagkamali sila. Kahit idaan kasi nila sa dami ang kanilang puwersa, wala yung saysay laban sa malalakas na tinatangang karga ng mga antingero. Sa pagpapatuloy naman ng ganoong pangyayari, saksing buhay ang anak niya kung papaano magkandamatay-matay ang mga kadugo nilang aswang.
Bagaman marami yung ginagawang pamamaraan para makalamang sa mga albularyong yon, hindi pa rin ito nagtagumpay. Sa kabuuan, 2 albularyo lang ang nagawa nilang napaslang, habang sa panig naman nila, maraming nagbuwis ng buhay. Kabilang sa mga namatay, ang 5 pinsan niyang sumunod sa kanya. Yung matanda namang pinuno ng kanilang angkan, malubhang nasugatan buhat sa mga pangyayari. Umabot din sa 15 ang namatay sa hanay nila, na siya namang nagbigay ng matinding galit sa mga kadugo nilang nakaligtas. Bago pa man sumapit ang 9:00, nagdesisyon nang umalis sa lugar ang mga albularyo. Gawa ng pansin na pansin ng mga ito ang pilit na pangingilag ng kanyang mga kadugo. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa paligid, agad namang nagligpit ng gamit sila Idang, alinsunod sa nais mangyari ng mga pinsan niya. Ayon sa mga ito, mas mainam na umalis na sila doon kinabukasan para hindi na sila madamay pa. Dagdag pa ng mga ito na labas na sila sa kaguluhang yon, kung kaya't hindi na nila responsibilidad na makisawsaw sa mga nangyayaring hidwaan. Matapos naman yung marinig ni Idang, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Sa pagsapit ng sumunod na araw, dali-dali naman silang bumalik sa pantalan para kumontrata ng bangkang masasakyan. Awa naman ng Diyos, nakalis sila sa lugar na yon nang walang nangyayaring masama sa kanila. Magmula rin noong umalis sila, wala na silang naging balita pa sa kanilang mga kadugo. Bagaman mahirap yun para sa kanila, alam nila sa kanilang mga sarili na yun lamang ang kanilang mapagpipilian. Ngayong pangkasalukuyan, kahit matagal nang pumanaw itong si Idang, nanatili pa ring sariwa sa kanyang panganay ang tungkol sa kanilang mga naranasan noong minsan silang dumalo sa lamay ng tiyuhin ni Idang. Okay, opinyon ko sa kwento. Ang galing, no? Parang lahat ng nangyari kay Idang nakalathala na, matagal na panahon na. Kasi isipin ninyo ang tagal nang umalis ni Idang doon. Parang, kung tama ba ako ng pagkakaalala, 2 dekada na. Tapos sa loob ng 2 dekada na yon, namatay yung tiyuhin niya. Tapos yun lang yung dahilan kung bakit siya bumalik doon. Siguro kasi may pinagsamahan sila noon, or meron siyang matinding utang na loob doon sa tiyuhin niya. Pero ang hindi alam ni Idang, na doon niya rin pala masasaksihan yung pagtatapos ng angkan niya. Diba? Sobrang galing nun, yung eksena lang na yun. Pero ang pinagtataka ko lang, bakit kaya sa lahi neto nila Idang walang naging aswang, no? Kasi halos lahat ng kamag-anak niya aswang eh. Saksing buhay nga siya kung paano pinatay ng albularyo yung iba niyang kamag-anak. Tapos yung pinakamatanda sa angkan nila, sugatan. Alam ko, feeling ko hindi na rin magtatagal yung buhay ng matandang yun. Kasi nga sabi rin dito sa kwento ni Idang, wala na siyang nabalitaan ni isa sa mga kamag-anak niya na nakatira kung saan ginanap yung lamay ng tiyuhin niya. Diba? Ang galing lang. Parang nakalatag talaga na pinarealize ng Diyos kay Idang na tapos na yung lahi ninyo, or tapos na yung mga kamag-anak mo. Wala ka nang babalikan sa lugar na yan, kaya yung pagbabagong buhay mo, ituloy mo na yan. Well, hindi naman siya talagang 100% nagbagong buhay kasi hindi naman siya naging aswang. Lihis nga yung ginawa niya diba? Umalis siya sa lugar na yun siguro para hindi maging aswang siya o kahit isa sa miyembro ng pamilya niya. Yun lang yung nakikita ko, pero overall ang masasabi ko, sobrang galing ng kwento. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.